humihingi ng pera, kaya Ano, nag-aaral ka? binigyan na namin ng pagkain. Ano yan, drinks? ID, nag-aaral ka. Anong grade ka na? Grade 5. Five. Oh, si ID, mayroong french fries at drinks. Saka mayroong pang hotdog. No? Palagi ka dito ba sa plaza? Ha? Araw-araw ka dito? Hindi po. Hindi. Bakit andito ka ngayon? Pinagpapanyang po. Ha? Pinagpapanyang po. Ah, mabisinkan. Basta importante hanggang takaw ha. Opo. Oo. Malan, kuha dumawat ka lang ha. Oo. Bagay, mas maigi na yung humihingi kaysa yung nagnanakaw, ano? Oo. Kasi pagkuhan, masama yun. Ay, kulong ka pa. Thank you. Sige, salamat ha. Pag-subscribe nyo ha. Dali. Sige, salamat. Trainer kayo ah. Dalawa tayo dyan. Boundary organita. O, Kami laban na. oh, ang topi dito ah. Binuya. Binuya. Kasi rin na. Iyawid mo na. An? Sige, salamat. Iyawid mo. Meron ka kapatid? 5 daw sila. 5. Ay, bigyan mo yung mga kapatid mo ha. O, Bakit sige. hindi mo na maubos? Hindi, share ko. Bigyan mo yung mga kapatid mo ha. O, sige, uwi ka na. Sige, uwi ka na. Kami na. Sabi na. Pagigyan mo, para hindi Ano mo, ngayon? Para Anong hindi mo- sasabihin mo kay tita? sabihin mo, salamat. Anong sasabihin mo kay tita? Salamat po. Thank you po. Thank you. You're welcome. Sige ha, gawid kan. Sige, uwi ka na. Tagabi na.